Kanina may mga pulis dun sa may dating checkpoint. Sana bukas pa yung Mercury dito. Ay, daming tao ah. Wala sa isip ko sir. Saka po 10 by Jackie. Muulan na tayo. Lamig ngayon, nagpa-fog yung visor ko. 7:30 pa lang ah. Mulan kasi. Sana bukas pa yung Mercury dito. Para hindi na ako pupunta dun sa bayan. Sarado na nga tayo sa Pag-Asa, sa boundary ng Angono sa kanang Binangonan. Barangay Pag-Asa. Hindi ko alam kung may curfew dito sa Angono, kasi ang nasa balita lang yung NCR eh, Unified Curfew 8 PM to 5 AM. Eh dito sa Angono, ewan ko, 7:30 pa lang naman. Kanina may mga pulis dun sa may dating checkpoint. Eh di naman sila nag-check eh. Ewan ko kung hindi naman ako abutin ng alas 8 dito. Sana unti lang din yung pila. Sana Mercury. Ay, daming tao ah. A few inches later. Wala sa isip ko sir. Thank you. Ba't nakapila po kayo? Thank you. Twelve seconds later. Saka po 10 by Jackie. Opo. Saka by Jackie. Opo. 10 po. Yun lang po. Okay, thank you. SJCam po. Maganda naman. SJ6. Okay. So.
Thank you po. Sir, thank you. Kumabo na. Bagong NMax. Wala agad side mirror. Muulan na tay. Yun! Nakapasok ng Mercury na walang face shield. Buti pinayagan yung helmet. Nabanggit ko nga dun sa last vlog ko tungkol dun sa face shield. Kung pwede bang helmet na lang. Kasi nga, di ba, mas covered ka naman sa isang full face helmet kumpara sa face shield na naka-expose yung sides ng ulo mo. So ayun, nawala kasi sa isip ko sa sobrang pagmamadali ko na magdala ng face shield. Ayun, sabi ko kay Kuya Guard, sabi ko, Kuya, pwede bang helmet na lang? Ayun, pwede naman daw, pumayag si Kuya. So thank you sa pagiging considerate, Kuya SJ ng Mercury. Pinayagan niya ako mag helmet sa loob. Umaambon kasi nga maulan. Problema ko lang nung naka-helmet ako, nagpa-fog yung visor. Maski naman sa face mask lang, yung salamin ko nagpa-fog eh. What more pa kaya tong helmet? So unexpected content. Kung maiwan nyo yung face shield nyo, baka naman pwedeng makiusap kayo na pwedeng helmet na lang. So kita kits next vlog. Maulan na. Ingat. Bye bye.